Ayan na guys, bago hugasan yung bagong bili na pang kare-kare, dapat lagyan mo na ng asin para masiguradong malinis yung karne galing itong palengke. Ayan na, nahugasan na. Okay. Okay, ayan na, hinuhugasan na yung ating sitaw para sa isang masarap at crispy kare-kare. Guys, ang ating kare-kare ay may 3 gulay lang. Yun lang kasi ang afford namin. Sitaw, talong, at pechay. Dapat hinuhugasan maigi ang gulay natin kasi galing to sa palengke ang pinagdaanan. Tama ba? I-marinate muna natin yung karne sa patis at paminta. Ay ayan, paminta. Hindi siya kita. Okay. Guys, explain ko lang yung mga sangkap natin. Cornstarch, bawang, sibuyas, atsuete, patis. Bakit? Yun. Guys, ito na yung mga sangkap natin. Una, pamintang durog, patis, atsuete, cornstarch, garlic, sibuyas, guys, ito na yung mga sangkap natin. Una, paminta, patis, atsuete, cornstarch, bawang, sibuyas, mga gulay natin, pechay, sitaw, at yung talong natin kailangang ibabad kasi pag hindi siya binabad namumula siya. At
Guys, ito na pala ang sangkap na ating Isa natin. lechong kare-kare. Guys, Hindi mo naman sinasabi kung ano lulutuin. guys, ano pala yung sangkap natin ng... Guys, ito na pala yung sangkap ng crispy kare-kare natin. Una, karne, siyempre. Sige, sige, sige. Pangalawa, bawang, sibuyas. Bahala na kayo kung gaano kadami. Cornstarch, 2 tablespoon. At suwete, patis. Ilagay mo na lang dun sa ano? Dun sa edit, dun sa text. Oh, sige. Gawin mo nang walang salita. I-video mo lahat. Tapos focus mo isa-isa. Sige, sige, sige. Guys, ito na yung mga sangkap natin. Ito yung paminta, patis, atsuete, cornstarch, peanut butter, inulit ko. Sige lang, kahit mag-date. Okay na ha? Lagyan mo yung padlok. Yan. Okay lang ba muna natin? Sige na. Hindi ka dami-dami yun, okay? Baka hindi mag-crunchy.
Pre. Pero sige yung ako mo. Sige lang. Kahit ang sali ka, tatanggalin mo naman yung... Sige, go. Wait, amping. Nakaya po. Replay there. Okay, dalawa pa. Okay. Yun na. Go. So I'm here. I will leave the ice cream myself. Go. Wait lang. Okay, go. Parang dahil ng camera niya. Okay.